Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Hison. Taong 1959, Aborlan, Palawan. Itong mga panahong ito, isang magsasaka si Hison sa Aborlan. Kapag hindi pa noon panahon ng anihan, pangingisda ang kanyang kabuhayan. Yun lamang ang alam niyang trabaho sa kanila na siyang minana niya pa sa kanyang ama't ina. Kahit meron ng katandaan itong si Hison, hindi pa rin niya naiisipang mag-asawa. Ayaw na ayaw kasi noon ng kanyang mga magulang ang magkaroon ng ibang kadugo sa kanilang pamilya sa kadahilan ng taliwas umano yon sa kanilang paniniwala. Maniwala kayo o hindi, ang mga magulang noon ni Hison ay purong magkapatid. Sila ang nagkasundong mag-asawa at magpatuloy ng kanilang lahi alinsunod sa paniniwalang kanilang kinagisnan. Kaya lang naman hindi pa nakakapag-asawa si Hison kahit nasa edad na siya ng 30 dahil bigo ang kanyang mga magulang na makagawa ng supling na babae. Sa pagtanda noon ng kanyang ama, tuluyan na siyang nawala ng pag-asa na magkaroon ng kanyang sariling pamilya. Wala naman siya noong magagawa dahil palaging tumututol sa kanya ang kanyang ina. Isang araw, habang abala si Hison sa bukid, bigla naman siyang pinatawag ng mga anak ng kumpare ng kanyang ama. Pagdating ng mga ito sa kanyang kinaroroonan, dali-dali naman siya nitong hinila habang nananakbo pababa ng bukid. Nang hindi na niya maatim ang pangyayaring yon, buong puwersa naman siyang nagpumiglas habang nagwiwika ng, "Ano ba ang nangyayari sa inyo? Bitawan niyo nga ako. May ginagawa pa ako eh." "Hison, kailangan mong sumama sa amin. Bilisan mo. Ang ama mo hinahanap ka na." Sagot naman ng isang lalaki habang dali-daling hinihila ang kanyang kamay. Nang marinig naman ito ni Hison, para bang bigla na lamang siyang nalanta nang sa hindi malamang dahilan. Ang pagkarinig niya kasi sa sinabi ng kanyang kakilala, tila ba pinapahayag nitong merong masamang nangyari sa kanilang padre de pamilya. Pagdating niya noon sa kanilang tahanan, agad naman niyang nasilayan ang iilan niyang mga kababaryo na nagsisikumpulan. Pagsilay niya sa pagmumukha ng mga ito, kitang-kita niya ang labis nitong pag-aalala. Matapos niyang masilayan ang bagay na yon, agad naman siyang sinalubong ng kanyang ina na hindi kumikibo. Bagaman kumpirmado ng may masamang nangyari sa kanyang ama, gulat na gulat noon si Hison dahil ang paningin noon ng kanyang ina sa kanya ay para bang hindi ito nag-aalala at naghihintay ng kung anong bagay na gagawin niya. Maya-maya pa, narating na nga nila ang silid na kinaroroonan ng kanyang ama. Agad naman niya noong nasilayan ang 3 matandang babae na kinakausap ito ng masinsinan. Pagramdam nitong naroon na siya, agad naman niyang hinawi ang 3 matanda at mabilisang nagsenyas kay Hison na lumapit sa kanya. "Tay, ano bang nangyari? Bakit kayo nagkakaganyan?" Nag-aalalang wika ni Hison paglapit niya sa kanyang ama. Nang marinig ito ng kanilang padre de pamilya, ngumiti lang naman ito sa kanya habang sumasagot ng, "Palagi kong sinasabi sa iyo, iho, hindi ko hawak ang oras ko. Wala na akong magagawa. Tinatawag na ako ng ating mga ninuno. Salamat naman dahil nakauwi ka ng mas maaga kaysa sa aking inaasahan." Matapos itong mailahad ng matanda, doon na pagtanto ni Hison na siya na lang pala ang hinihintay ng kanyang ama. Sa puntong yon, wala na siyang nagawa kundi ang umiyak habang patuloy itong niyayakap. Maya-maya pa,
Bigla naman siya nitong hinawakan sa muka at dahan-dahang inilapit ang kanyang tenga sa bunganga nito. Hison, makinig ka. Kahit anong mangyari, wag na wag mong pababayaan ang iyong ina. Ituring mo siyang higit pa sa ina at ingatan mo siya kagaya ng pag-iingat ko sa kanya. Hindi mo man nakikitang umiiyak ang iyong ina, kumakawala sa lungkot ang puso niya. Pagpasensyahan mo na siya, Hison, sapagkat may mga bagay kaming pilit itinatago na kahit kailanman ay hindi mo mauunawaan. Paliwanag ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, panay naman ang kanyang pagtango habang patuloy na umiiyak. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman siyang nilapitan ng 3 matanda habang malumanay na nagwiwika ang isa sa mga ito ng, Hison, maghunos dili ka. Tandaan mo, ang kamatayan ay isang panibagong simula sa susunod na buhay ng tao. Maging magalak ka, iho, sapagkat ito na ang simula ng pagbabago sa buhay mo. Matapos makapagsalita ng matanda, dahan-dahan naman itong nag-usal hanggang sa tuluyan na siyang mawala ng malay. Pagkagising niya noon, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang pinaglalamayan na pala ang kanyang ama. Dahil sa kanyang mga nakita, halos hindi siya noon makapaniwala. Pilit niya noong hinanap ang kanyang ina, subalit bigo siyang matagpuan ang kinaroroonan nito. Nang masipat niya ang 3 matandang nakatalukbong malapit sa bangkay ng kanyang ama, dali-dali naman niya itong nilapitan para kausapin. Ngunit sa ilang ulit niya noong pagtatanong, nakakapagtakang hindi siya nito kinikibo. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nag-umpisa ang pagdarasal para sa patay, kung kaya't nagawa na niya noong matantanan ang 3 matanda. Ang tanging ginawa na lamang niya noon ay ang maupo sa pinakadulong parte ng kanilang bahay habang mangyak-ngiyak na pinagmamasdan ang kabaong ng kanyang ama. Sa pagsapit ng gabi, patuloy pa ring nananatili si Hison sa sulok ng kanilang tahanan. Wala siya noong kinikibong tao hanggang sa dumating ang puntong merong mga kalalakihan ang pumasok sa kanilang bahay. Bagong-bago sa kanyang pagmumuka ang mga ito, kung kaya't hindi niya ito naiwasang tanungin. Pagtitigan nila noon, laking gulat na lamang niya nang bigla itong yumuko sa kanyang harapan habang nagwiwika ang isa sa mga ito ng, Pasensya na ho kayo kung nasilayan namin ang inyong pagmumuka. Hindi na ho ito mauulit. Matapos itong marinig ni Hison, bigla naman siyang natigilan sa hindi malamang dahilan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman siyang nilapitan ng 3 matanda para kausapin. Pinalayo na din ng mga ito ang mga lalaki na parabang pinapaiwas ito sa kanya. Maya-maya pa, doon na nag-umpisang magkwento ang matanda ukol sa bago niyang responsibilidad, hindi lang sa kanilang tahanan, bagkus ay sa lugar na minsang pinamunuan ng kanyang ama. Ayon sa isang matandang babae na magmula sa araw na yon, marami ng responsibilidad ang kinakailangang gampanan ni Hison. May mga tao na dinoon sa kanya na umaasa sa kadahilanang siya ang naging tagapaghalili ng kanyang ama. Hison, magmula sa araw na ito, tapos na ang pamumuhay mo bilang isang ordinaryong tao. Pamunuan mo kami at ang susunod na henerasyon ng ating uri. Natatangi ka, Hison, kagaya ng iyong ama. Huwag kang mag-alala. Kapag nalaman mo na ang sikretong itinatago ng iyong pamilya, nakahanda kaming umalalay at gabayan ka. Dagdag pa nito na para malaman niya ng lubusan ang sikreto ng kanilang pamilya,
kinakailangan niya itong itanong sa kanyang ina. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang naantala ng masipat ni Hison ang paglapit ng kanyang ina. Seryoso itong nakatitig sa kanya habang kinakawayan siya nitong pumasok sa looban sa silid ng kanilang tahanan. Sumunod naman noon si Hison sa kadahilan ng napaka-importante para sa kanya ang makausap ng masinsinan ang kanyang ina. Pagpasok nila noon sa silid, ninais naman niyang maghintay sa kung anuman ang sasabihin nito sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga ipinagtapat ng kanyang ina ang totoong katayuan ng kanilang pamilya. Ayon sa kanyang ina, na ang tatlong matandang kausap niya ay mga uri ng gabunan sa iba't ibang lahi. Ipinagtipon ito ng kanyang ama noong mga panahong malakas pa ito at kinakatakutan ng nakararami. Dagdag pa nito, bagaman mahirap sila kung titingnan, natatangan sila ng isang maharlikang dugo ng mga aswang. Mahirap mang isipin pero ayon sa kanyang ina, nangyari lamang ang mga bagay na yun dahil sa bertud na tangan-tangan ng kanyang ama na kasalukuyan niyang minana. Sa pagpapatuloy ng paglalahad ng istorya ng kanyang ina, tila ba naging mahirap para kay Hison ang sumagot sa mga katotohanan na inilalahad nito. Maya-maya pa, bigla naman siya noong napatanong ng, bakit nay? Ano ho bang ipinamana sa akin ni ama? Isang bertud lang naman, iho. Subalit, hindi ito ordinaryo. Sigurado akong sa lahat ng ating mga kauri, ikaw lang ang nagtatangan nito. Wala na akong ibang tinutukoy, kundi ang bertud ng dyablo ng hangin. Seryosong sagot naman sa kanya ng kanyang ina. Nang marinig ito ni Hison, agad namang bumalik sa kanyang isipan ang mga kwento noon ng kanyang ama ukol sa isang demonyong namamahala sa hanging umiikot sa buong mundo. Ayon sa kwento, merong isang lalaking nabuhay noong unang panahon na humiling ng mas malalim na kapangyarihan na siyang mangingibabaw sa lahat ng uri ng mga aswang. Ginamit niya ang lahat ng kaluluwang nakuha niya sa kanyang biktima upang maiparinig sa demonyo ang kanyang labis na pagnanais sa kapangyarihan. Ayon sa kwento ng ama ni Hison, lagpas 100 kaluluwa ang nakuha noon ng lalaking yon para magawa siyang dinggin ng nilalang na nasa kailaliman ng impyerno. Sa pagpapatuloy ng pagsasagawa nito ng ritual, umahon sa ilalim ng lupa ang demonyong kanyang pinaglilingkuran at itinuring na tagapaglikha. Pinainom siya nito ng isang likidong nagtataglay ng kapangyarihan ng demonyo upang maisakatuparan niya ang kanyang nais. Dagdag pa ng kanyang ama na ang kapangyarihang pumapaloob sa likido ay ang mismong kakayahan ng dyablo ng hangin. Hindi ito ordinaryong demonyo sa kadahilan ng minsan itong tinaglay ang napakalakas na abilidad ng totoong dignum. Ayon pa sa kwento, na nagmula noong nakuha yon ng kanilang ninuno, wala ni isa sa mga albularyong kanyang nakaharap ang nakatagal kahit 1 minuto. Lahat ng mga ito ay nagkandamatay dahil sa nag-uumapaw na lakas ng kanyang kapangyarihan. Datapwat nakuha ng lalaking yon ang pinakamalakas na kapangyarihang kanyang hinangad, bigo pa rin siya noong madaya ang kapangyarihan ni kamatayan. Sa pagtanda nito at paglasap ng kanyang huling hininga sa mundo, nangako sa kanyang harapan ang kanyang anak na babae at lalaki na walang sino mang dugo na nasa labas ng kanilang pamilya ang makakaanib sa kanila. Maaari kasing mabasag ang bertud ng dyablo ng hangin kung sakali mang merong salinlahi ang makapasok sa kanilang angkan. Matapos itong mabalikan ni Hison, tanging pagtitig na lamang sa kanyang ina ang kanyang nagawa habang nagtatanong ng,
Kung ganun ay, totoo pala ang lahat ng sinabi sa akin ni tatay noong nabubuhay pa siya. Oo anak, totoong totoo. Kahit ganyan lang ang tatay mo, hindi niya marunong magsinungaling. Ngayong alam mo na ang linya ng dugo natin, anong gagawin mo sa iyong mana? Sagot naman ng kanyang ina. Nang marinig ito ni Hison, ninais niyang pag-isipan ng mabuti ang kanyang gagawin. Kahit papaano, wala namang kasing rason para sa kanyang gamitin ang aral na yon sa kadahilanang namumuhay naman sila ng payapa. At dahil siya ang kahuli-hulihang nagmana ng bertud, itinatak niya sa kanyang isipan na hanggang kamatayan hindi niya gagamitin ang kakayahan nito. Matapos nila noong mag-usap, napagpasyahan naman ang kanyang ina na bumalik na sa sala kung saan nakahimlay ang kanyang asawa. Si Hison naman noon, umupo na lamang sa kanyang higaan habang patuloy na pinag-iisipan ang kanyang susunod na gagawin. Sa pagsapit ng tulugan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang pagmumuka ng dyablo ng hangin na nakatitig sa kanya sa tuwing ipinipikit niya ang kanyang mga mata. Ayon kay Hison, pagmumuka lamang nito ang kanyang nasisipat sa kadahilanang para itong nakatitig sa kanya ng malapitan kapag pinagtatangkaan niya noong matulog ng mahimbing. Dahil sa pangyayaring yon, kaya na may ilang linggo ding walang tulog si Hison hanggang sa pagsapit ng libing ng kanyang ama. Habang mabilis noong lumilipas ang araw, tila ba ramdam na niya ang pangingibabaw ng bertud sa kanyang katawan. Paminsan-minsan nasisipat niya ng dyablo ng hangin na lumalakad sa kanyang harapan kahit ito man ay umaga. Hindi naman niya ito gaanong pinapansin dahil nararamdaman niya din ang pagkasanay dito ng kanyang paningin. Bago umalis ang kanilang grupo noon sa sementeryo, ibinili niya sa lahat ng matataas na nilalang sa kanilang uri na pag-iisipan niya muna ng maigi ang anumang hakbang na nais gawin ng mga ito. Humingi din siya noon ng ilang linggong palugit nang sa gayoy hindi siya mahirapan o magmadali sa kanyang pagdedesisyon. Nang marinig naman yon ng mga nilalang, yumukulang naman ang mga ito upang maipakita ang kanilang pagsang-ayon. Ilang araw pa ang lumipas matapos ang libing ng kanyang ama, napagpasyahan niya noong bumalik na muna sa bukid para makapagtrabaho. Iniwan niya noon ang kanyang ina sa kanilang kapitbahay nang sa gayoy maiwasan niyang mag-alala. Mahirap na kasing magtiwala sa paligid, lalo pat maraming mga baliw at manginginom sa kanilang lugar. Sa paglipas pa ng mga araw, inihayag ng kanyang ina sa kanya na mas mainam ang manatili sa kanilang tahanan. Hindi kasi siya komportable sa tahanan ng kanilang kapitbahay, gawa ng napakarami nitong mga anak na pasaway. Nang marinig naman ito ni Hison, tumangulang naman ito upang maipakita ang kanyang pagsang-ayon. Basta nay, kung may kailangan ka sa kanila, huwag kang matakot lumapit ha. Sabihin mo utos ko para hindi makatanggi. Bili ni Hison nang malaman niya ang bagay na yon. Matapos nilang mag-usap, muli na naman niyang tinungo ang bukid. Medyo abala na kasi siya noon sa kadahilanang sasapit na ang araw ng anihan. Kinakailangan niyang magdoble kayod kung nais niyang marami silang kitaing salapi pagdating ng araw na yon. Habang abala noon si Hison sa bukid, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya ang tatlong matanda na lumalapit sa kanya. May mga kasama itong mga binatilyong hindi pamilyar, kaya na may napagpasyahan niyang salubungin ang mga ito. Pagtitig doon ni Hison, bigla namang natigilan ang mga nilalang na para bang labis-labis ang sindak na nararamdaman nito dahil sa kanyang ginawa. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang lumapit sa kanya ang matanda upang maisaad ang kanilang hinaing. Ginoong Hison,
Maaari ho ba kaming magbigay ng saloobin ukol sa matataas mong gabunan na namamahala sa ating uri? Masyado ho kasi silang mapangapi at nilalagay nila sa kanilang mga kamay ang batas ng ating angkan. Mukha ho yatang sinusulit nila ang inyong pagiging abala para makapamuno sa tribo. Wika ng matandang lalaki. Nang marinig naman ni Hison ang sinabi nito, agad naman niyang ibinaba ang kanyang daladalang sako habang sumasagot ng, "Sa ngayon, hindi ko pa maaaring paniwalaan ang lahat ng bagay na sinasabi mo. Nais kong maging patas sa inyong lahat, nang sa gayoy maiwasan natin ang maling panghuhusga sa ating kapwa. Ganito na lang. Sabihan mo silang lahat na sa pagsapit ng kabilugan sa mga huling araw, may magaganap tayo na pagtitipon at pagpupulong. Yun ang pagkakataon mo para iharap sa akin ang may sala at ang mga sangkot na dapat nating parusahan. Ilahad mo sa kanila, hindi ako kasing bait tulad ng aking ama. Kapag malaman kong traidor ka, tiyak na ihahatid kita sa impyerno." Nang marinig yon ng matanda, yumuko naman ito habang patuloy na nagpapasalamat sa sinabi ni Hison. Sa pag-alis nito sa kanyang kinaroroonan, dali-dali naman siyang bumalik sa lilim na kanyang pinagpapahingahan para mag-isip. Bagaman matapang na salita noon ang binitawan ni Hison, aminado siyang hindi pa siya kasing lakas ng kanyang ama. Iniiwas niya ding magpakita ng takot sa mga nilalang na kanyang hinahawakan nang sa gayoy maiwasan ang pagtatraidor ng iilan sa mga ito sa kanya. Sa pagbalik niya sa kanilang tahanan, agad naman niyang inilahad sa kanyang ina ang mga nangyari. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, pinayuhan siya nitong magsanay para makapaghanda sa mga pangyayari na hindi niya inaasahan sa lugar. Wala kasi siyang maaaring mahingian doon ng tulong kundi ang kanyang sariling kakayahan. Dahil sa sinabi noon ng kanyang ina, namuo ang pagka-interes ni Hison sa pisikal at espiritual na kumbate. Kapag nagkataong wala siyang gawain noon, ibinubuhos niya ang kanyang sariling oras para sumaliksik ng mga lihim na karunungan na hindi niya pa natutuklasan. Ganon at ganon ang kanyang nakagawian hanggang sa dumating ang puntong hindi niya na namalayan na masyado na pala siyang mahusay sa ganung larangan. Sa pagsapit ng huling araw ng buwan, doon na nagpakita sa kanya ang iilang mga aswang na siyang maghahatid patungo sa kanilang pugad. Hindi naman noon umangal si Hison sa kadahilanan yon ang unang pagkakataon na madadapo siya sa lugar ng mga ito. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, doon niya napansin ang iilang mga aswang na matyagang nag-aabang sa kanyang pagdating. Ang iilan sa mga ito ay sumisigaw at umaangil pa, maipakita lamang ang kanilang pagkatuwa sa pagbabalik ng kanilang pinuno. Sa pagdapo nila sa pugad ng mga aswang, doon nasipat ni Hison ang mga gabunan na matyagang naghihintay sa liwasan. Dali-dali naman niyang nilapitan ang mga ito habang patuloy na humihingi ng tawad. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga inilahad ni Hison ang kanyang pakay sa lugar. Buong tapang niya noong ipinagtapat ang kanyang saloobin sa mga problemang kinakaharap ng iilan sa kanila. "Ako alam nyo, masyado akong abalang tao. Hinahayaan ko kayo ditong gawin ang lahat ng inyong gusto. Subalit huwag kayong magpapakasobra. Tandaan ninyo, bilang lang kayong mga pinagkakatiwalaan kong mamuno sa lugar na ito. Kaya kapag nakatanggap ako ng hinaing, kayo agad ang una kong hahanapin at pagdududahan. Ngayon ang nais kong malaman, sino sa inyo nang aabuso sa lugar na ito?" Matapos makapagsalita noon ni Hison, bigla namang nagsitahimik ang lahat ng naroon. Ilang minuto pa ang lumipas, doon niya nasipat ang karamihan sa mga nilalang na pinagmamasdan ang isang gabunan. Hindi naman niya ito gaanong pinapansin, gawa ng sa isip-isip niya,
baka lamang nagkataon ang lahat ng yon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumayo ang gabunan habang sumasagot ng, Bakit ako ang pinagdududahan ninyo? Wala akong alam dyan, mga sinungaling. Nang marinig naman ito ni Hison, agad naman niyang inutusan ang nilalang na tumahimik. Pagkarinig nito sa kanya, dali-dali naman itong napayoko habang nagwiwika ng, Ang pinakaayoko sa lahat ay yung pinagkakaisahan ako. Total, hahatulan din naman ako ng kamatayan. Wala na akong magagawa kundi ang ipaglaban ang aking sarili. Matapos itong marinig ni Hison, dahan-dahan naman niyang nilapitan ang lalaki ng walang pagdadalawang isip. Subalit bago pa man siya noon makaharap sa nilalang, laking gulat na lamang niya nang marinig niya itong nag-uusal ng napakabilis. Segundo lang noon ang naging pagitan nang bumungad sa kanya ang isang nilalang na halos triple ang laki kesa sa isang malaking kalabaw. Wala siyang pagdadalawang isip nitong sinugod, kaya na may agad din siyang nagpwesto sa pang-opensa at pang-depensang katayuan. Nang masipat naman siya ng 4 pang gabunan, dali-dali naman siya nitong pinagtulungan. Ang iilan sa mga tauhan ng mga ito noon, hinarangan ang iba pang aswang at pinagtangka ang papatayin din kung magtatangka silang iligtas si Hison. Subalit lingid sa kanilang kaalaman noon, hindi pala si Hison ang nasa bingit ng kamatayan kung hindi sila. Ilang minuto pa ang lumipas, walang habas naman siyang inuundaya ng saksak ng mga nilalang habang nananatili siyang nakapako sa lupa. Bagaman wala siyang nararamdamang sakit sa pagtarak ng kuko ng mga ito, pilit pa rin siya noong nagkukunwari nang sa gayoy mas lalo pang mapanatag ang kaisipan ng mga gabunan na trumaydor sa kanya. Maya-maya pa, bigla naman niyang narinig ang isang lalaking nagsasalita habang papalapit sa kanya. Masyado ka kasing hambog. Akala mo porket nakuha mo na ang bertud ng ama mo, matatalo mo na kami. Nakalimutan mo atang higit na mananaig ang bilang kesa lakas. Wika ng gabunan. Nang marinig naman ito ni Hison, laking gulat ng mga aswang nang bigla itong makapiglas sa kanilang malabatong pagkakahawak. Pagharap nito sa kanila, dali-dali naman nilang nasipat ang pagmumukha ng dyablo ng hangin na siya namang nagbigay kilabot sa kanilang mga katawan. Dahil sa pangyayaring yon, tuluyan na silang nawala ng kakayahan pang lumaban at hindi naglaon ay sumuko na din sa mga kamay ni Hison. Matapos ang pangyayari, agad naman niyang nilitis at hinatulan ng kamatayan ang lahat ng gabunang trumaydor sa kanya. Ibinili niya ang tribo sa mga bagong usbong na pinuno upang pamahalaan ito ng maayos at malinis. Nangako din siya noong bibisita sa lugar kapag sumasapit ang kabilugan ng buwan. Ilang buwan pa ang lumipas, nagawa na ngang maisakatuparan ni Hison ang lahat ng pinapangarap ng kanyang ama para sa kanya. Naging malabo na din sa kanya noong itago at huwag gamitin ang kakayahan ng bertud dahil sa dami ng kanyang mga pagsubok na pinagdadaanan. Maging ang mga albularyo noong nagagawi sa kanilang lugar, walang binatbat sa kanya at napapasuko niya ng walang kahirap-hirap dahil sa gamit niyang bertud na merong gabay ng dyablo ng hangin. Okay, opinion ko sa kwento. Parang maganda sana kung series, no? Kaso kasi, parang hanggang dito na lang yung kwento eh. Wala nang kasunod eh. Isang email lang siya. Yun lang, natapos agad, no? Parang marami pa sana siguro mangyayari dito eh. Kaso hindi na detalye sa atin eh. Kaya medyo marami lang rin akong tanong dito na alam kong yun din yung magiging tanong ninyo. Ano nangyari kay Hison? Son, saan ka ba? Buhay ka pa ba? Tsaka, sino nagkwento? Di ba?
alam naman si Hison o mga kaibigan niya siguro, di ba? Sayang lang, ang dami kong tanong sa kwento pero napakaganda ng kwento. Ngayon ko lang narinig yung bertud ng Diablo ng hangin. Parang sobrang lakas naman nun. Tsaka isipin nyo, hangin ng buong mundo. Pero di naman sinabi sa kwento na nakokontrol niya yung hangin ng buong mundo. Parang may gabay lang siya, di ba? Na, yun nga, Diablo ng hangin, yung tangan-tangan nung bertud na hawak niya. Ang hirap magbigay ng solidong komento eh. Yun lang medyo nakakadiri lang yung mag-asawa, yung magkapatid. Yung nanay-tatay niya magkapatid. Yun lang yung medyo nasilip ko sa kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. At yung mananaga ng mga aswang, bigyan nyo ako ng buwelo kasi konting episodes na lang yun. Kaya pahintay na lang ako. Salamat.